LU. Sobra Orbis Tondo. Busy. April 4, Sabado Gloria. Easy din mga yan. Lapit na kami sa Kahuna. Papasok muna ako sa Bala. Kasi may reservation naman tayo. Dito na kami. Baba na ako, no? Okay, sama ko na si Mama Jean. Upo muna kayo doon. Pahinga, pasok muna ka na. Ayos! So you book for One Ocean View. Pahimutik ko matan. Okay. Paring John. Yung mala dati nga nagroman tayo. Nanggag na pa yun. Dama. Bagan niya. Tignan sa. Bantayin niya. Dati arap ta. Manggag na pare. Baga na daan ako. Ba, ayos ka na bang? Ayos ka lang? Bagang palok ng dayar ko nito na parang dito. Una ka na ako na bala kayo. Buksan niyo muna ako na. Din kailangan sa atin parts. Ni, diyan. Nag-swimming pool kan to, Mama Jen. Swimming pool ka, sila ka si Rena. Ito na, private room mo. Okay na, quality. Teka, yeah. Yan Mama Jen, gusto mong swimming na, swimming ka na doon. Okay na, kapoy ko naman. Hindi, last year, nandito ka eh. Oh, di ba? Ayos, Mama Jen. Sarap-sarap na. Sarap-sarap na. Ano ba ta? Okay na. Sarap-sarap. Thank you. May tawon na, Brad. Nakabukas na aircon na. Nakabukas na rin po, sir. Okay. Okay. Yan na lang po. Bossing. Sige po, sir. Sir, bali, ano ko na lang po yung password ng wifi. Ay, sige. Dito rin kami last year eh. Hindi na tayo, sir. Okay. Yes, scanning. Boss. Thank you. Di ba? Chalap-chalap, Mama Jen. May TV. Yan. Mama Jen, nga bang, ayos. Chalap-chalap, Papa. Chalap-chalap ni, private ko naman. Yan. Ati kami, di Kahuna. Yeah, ayos. Kahuna. Enjoy, Papa Pops. Qualitax. Kami sa harap. Yan. Okay. Nag-aircon kan. Private ko, air towel. Ayos. Very good. Restroom. Yan, malinis. Kahuna. Yan. Ha? Abay, maturog ka yan. Kama maturog ka. Okay, basta na. Bye-bye. Ayos pa ba? Ayos?
Ayos! Find nila same ano din. Yung last year na nandito kami, ganoon pa rin yung ano, yung password. So medyo mainit pa sa labas. Kahuna. Time check. 2:43 April 4 Saturday. Yun ang dami ng tao doon. Medyo mainit ngayon. Grabe. Di ba? Ganda ng pwesto namin. Thank you, Lord. Yun Yan. Ganda. Kahuna. Ito kami sa pinakabungad. Ayos. Check na nanay at tatay natin. Ayos lang kayo dyan? Ayos? Ay, papangay. Laging nakasara ang ano ang aircon, ang pintuan. Nyama dyan. Buena. Ayos. Kahuna. Ang amin diya sayang 48 di di ba? Ha? Okay, tara. Punta kami sa ano. Tumapang kami pa at maka-discount kami sa ano, sa senior citizen. At kailangan bayaran yung 2 tao, di ba? Mistake. Dapat garog ako. So, dalang pa dyan nag-additional. So, pwede ang senior may tag 2.4 sila. Consumable. So, total of 4.8. Sayang yun. Ayan Yung sa extra bed. Yun. Apo. So, Ang yun si Sir Lucy, Ay, ako na? po. Yes, ito kung balian na po. Sa amin, private this on. Yan. Daming tao. Init. Yun. Grabe. Ihaw. Bara ya, Bards? Ha? Pagdagin natin ang palitugpang. Ada. Isublik na raw din. Gitulbok na yung motor mo kuya. Ada, Jay. Relax na si Papa at Mama. Ayos. Ano, Mama Jen? Relax ang TV? Ha? Oh. Patayin mo nanonood si Papa eh. Pa, remote. Yan. Walang restroom. Oy, naligo na si ano, yan. May bathtub dyan. Mainit lang. Napakainit. Ayun tingnan natin yung mga nag-ihaw doon. Nag-ihaw. Maraming kang na-video mga bebots. Marami. Mga bebots. Madami na sila. Grabe. Madami na mga bebots. Dapat magtatang dito. Ardex, urgyanin na. Ay, doon na ba? Dito tao na eh. Okay na. Dito tao. Grabe dami tao. Sabihin mo na lang next time. Bim, sabihin mo next time bawal. Ang daming tao Yep, imbagam. Next time ko nang bawal. Imbagam. Imbagam next time. Ay, pinabigyan lang. No, minsan bagam han. Daming tao.
daming tao. Ayan. Nya ada bagan? Dogi kan? Kenapa? Maluman. Maluman. Makasasat ni paring Texan. Abang agtuntono siya ata. Daming tao. Pinagbabawal nila kaya sila nagsa-siren. Kasi dapat hindi sila lalayo. Yan. Sunod tayo ng ano. Yung mga hindi pwede kasing lumayo eh. Grabe ang daming tao. Ito sa Kahuna. Yan na yung Turtle Beach oh. Yan o. Alin? Yan o, yung may ilaw-ilaw. Turtle Beach? Oh, yan yung Turtle Beach. Pero ito Kahuna pa rin no? Daming tao ano. So di kukunta bawal di ba? Malayo. Bali na ganyan yung surfboard na ay Grabe, ang dami. Shoo! Natin yung ihaw-ihaw. Yun. Sarap. Islamang? Ni Mamang nakaturog. Dito yan, tukok lang ito. Steady ka ito. Dahan-dahan lang. Yan. Tukok mo tan. Sightseeing ka tan. Kita ka ti Chika Babes. Nakaturog ni Mama niya. Yan, tapos busted guy, no, na. Will you marry me, mana? Will you marry me? Ang galing. Will you marry daw? Will you marry me? Propose. Ito ang buong nga ba? Maturog kan? Ito rin, nagdakto nga pala eh. Say hi ko ng mata. Ay. Ay. Namay. Ay, Mama Chen. Kapoy kan. Mamaya kaya buyak di ko ah. Tibyo. Meron ni Papa ka video. Lorod.
Akala ka sunblock? Sunset, oh. So, 6:10. Wala, sumama kaya no. Puro orahin na pa si sunset. Lubog na siya. Sila. Nagutom na. Yan. Yang ulam yan. Barbecue. Yun. Yun, barbecue yung ulam. Ayos. Yan, thank you Dodong. Yan, pasidam ni. Courtesy of Dodong, si Dani Mama Jean, kin Papa Popong. Siling. Kami picnic. Yan, sisig dito niya. Sisi, sa dato ka di fish. Nagdi, ang lagi fish yan. Lagi fish. Haan ka pa, fish yun eh. Fish dito eh? Nagdi ko ah. Laman loob? When? Laman loob na fish. Di ba sisig na laman loob yun? Harap. Laman din. Kain na kayo. Yung hindi. Hindi ako nag Tinadal na sa baso. sausawan. Ayos yan. Ano yan? Ha? Haan? Ay. Sungaron na. Kain na tayo. Ayan o. Kain pag... May sikreto dyan. Ayos. Bagong. Ito ang bagong. Wow, quality. Sunset. Pizza pail. Wala. Oh. Hindi mo apa isa. Yung mata pare. Ito no magna kayo nga mismo di silaw yo. Ay, labas ka na? Tumapog ka pa yung minsan eh. Dapat na 2 oras. Okay. Na. Good morning. Punta kami sa dagat. Dahan-dahan. Dito ito ibay-ibay. Bigat ko naman, Mama Jen. Bigat. Bigat, dapat tahog la ako. Good morning, ko naman ta. Good morning, ko naman. Yan, tulog pa sila, kami gising na. O dito yung kento poste. Yan. Good morning, dito bang. Labanog. Ay! Ag-swimming ka. Ag-swimming ka. Oh, ta. Exercise si Mama Jen eh. Yan, ta. Orayan ta jay init. Nga pakasya. Antayin namin yung sunrise. Orayan ko na yung sunrise, libre nga ako breakfast. Ano to? Hawak ko ang gin. Nandito kami sa Elio. Si Nana, kaway-kaway ka mata. Exercise. Mama Jen. Lulok ang sulit Ay, lulok mo naman. O dito. Kilo tatoy. Dito. Hindi, ampay. Bawal tan. Bawal. Bawal lang. Dito ka. Pinag-exercise ko lang dito ini. Dua. Niya mo pa pakalang celebrity breakfast. Di ba di naka-exercise kayo? Dahan-dahan, kahawak. Hawak ang gin. Naka-exercise sila. Bukain muna kami sa buffet. Pero kaming 6 na libreng Morning. Wala. Ito guard. Dahan-dahan. Dito ka mama. Kasi yan.
para sa mga ano. Morning, boss. J20 by nagtugupis to tayo dyan. Ilan na kanto niya. Sabaw. Oh, yeah. Sa private. Oh, yeah. Oh, Name na lang, ma'am. Roy Garcia. sige. Anso, sabsaban. Yan tao, bisukol. Longganisa. Kayo bisukol naman. Pa, bisukol ka mo kaya? Ano ni? Kambat ah? Saan muna tuloy ko? Diyan eh, kang bisukol. Longganisa. Longganisa. Sige, alam. Sige, bigyan mo ako. Lagi ni mama ito. Thank you. Alam din eh. Yan, yung hat. Yan. Ikaw. Sige, tira. Ay, pa, din eh. Hotdog, tira mo naman. Yan na, binibita mo ka. Sabsabo ma. Ano? Yan. Okay. Thank you. Oh, mamaya ka na magsabaw, no? Mamaya balik kami sa sabaw. Inak lang. Ay, yeah, kuha mo na lang. Dalawa. Anong soup yan, miss? Ito mo. Iyak tuwa daw. Well, well. Next time ko. Pang, mamaya na yan. Yung, mamaya. Halika na. Nagtanong ka mo. Mamaya. Halika na. Ito, sublitin to. Yan. Tama dyan, sabsabam. O, tiga pang. Yan, dyan hatong nga ako may sa bagay. Ayun. Tapos na kaming kumain. That buffet. Ano ba? Ilakmon pa. Sa mga kalat, patapon natin kanina. Lock mo pa, lock mo. Yung mga nabara niya. Ang daming tao. Ayun, sali na kayo. Pasok na, ulit. Exercise. Kaya mo yan? Kaya mo yan? Kaya mo yan? Papatras. Ako po artist, gawa ko yung nasa room niyo, sir. Oh, ganda. Isang kahuna. Pangalan mo, sir? Joel Centeno, sir. Centeno. Centeno. Oh, magiging ano yan, sikat. Sir. Ayan ba yung nandito sa yung painting yan?
Oo. Gawa ko yun nandiyan sir. Galing, boss. Washable po ito. Anong washable? Pwede pa rin sa ugasan, pwede sabunin. Hindi yan nagpipig, lifetime po. Okay. Centeno, ang ganda. 3.5 kuha na ba't eh? Pintor na, artistic na. Mga ano. Ha? Berbero kan dati kay wave. Strong wave. Makulimdim ang makulimdim. Ano nga 'yon, ang ano? Sharp. Manuti anak na nga eh. Mano anak na? Babae. Asawa na. Ha? May bagal. Like, uyong na. Ha? Nila uyong na may patugod na. Nagbukulan na kayo kay agar-arap at saka sabok. Naka-red. Ma, sumawa ka. Focus mo, tirahan ka. Ada kami, nakapamadpad kami. Safety dive ba ito eh? Kain ka na. Mama. Balong-balungan. Balungan. Kain. Nga, kain. Tinolang manok ang niluto ni Biao. Kain. Init. Yan, mamaya mag-iihaw kami ng tuna head. Kimasen. Dapat ikuha na. Tinola, dapat rin yung bangus. Tinola. Pang ulam na, pang pulutan pa. Oh na wow. Dapat ice water na. Ano? Ay, di manok ko di freezer dato eh. Tira. Kain ka na, balong. Yan. Yun. Ang ano ngayon? Time check, 1:31. Late lunch na. Ha? Ha? Ayan o. Ay, nako. Yan, Mama Jean. Naka-red kami pareho. Saka naka-blue ngayon. Ano? Swimming daw siya mamaya. Swimming. So, grabe. Kita yung tao doon. No? Yung init. Pero may nagsiswimming. Yan, mga pulis. LGU. At si parang dyan. Ayos, relax si Papa, tulog na si Erpat. Mama Jean, tulog ka na rin. Yan, walang wetting ngayon. Walang wetting. Tumatamang putral yun. Ito, balita. Ayun, tag-init sa tag-init. Mga pulis. Ayos. Good morning.
Halika pang. Lalayan kayo. Okay. Tara na. Walking tayo. Ano Mama Jen? Exercise ulit si Mama Jen. Yan. Dito sa dagat maaga pa. Wala pang tao. Yun. LU. Tandahan. Kaya yan. Sige, Majin. Sige, kaya yan. Yan, kung ba sitlangan. Sitlangan. Dahan-dahan. Nakanog-dive ka. Nayad lang. Lapit na yan. Dahan-dahan dyan ka na. Ang excited, kaya mo lang gawin. Yun! Oh, very good. Oh, tara na. Oh, atras. Yun! Okay na. Oh. Diba? Oh, yun! Halika na. Okay. Okay na. Halika na. Atras, ah. Oh, di ba? Tanda. Success. Okay na. Oh, dandan. Oh, success kami sa water Dandan. Night lang. Okay, galing ng Mama Jen ha. Night lang, dandan. Napaya. Jangan gabok kita ngay. Kita di view. Rika, Mama Jen ha. Mama Jen, mga bakta ko mama wedding niya. Ha? Hindi na 17, kaburo kong papaya. Ang dama. Success ka lang nga din. Oh, Mama Jen. Yan. Ayan pa. Uy. Saan yan? 1, 2. Saan ko to yung Mama Jen? 1, 2, 3. 1, 2. Picture tayo pa. Nata. Oh. Bang. Oh, dito harap dito. Doon. 1. Pakas ka basit. Pakas ka basit. Yan. 1. Kasi 2, 3. Ayuda. Ayuda ko naman. Ayuda. Ayuda na. Ang mga yudang nata. Ayuda. Pa rin ulit natin si Aguila for the last time. Dito sa LU. Si Aguila. Fly na si Aguila. Let's go. Ano? Take off. Yun. Dito. Oh, hi ka, kaway ka. Kaway ka. Yan, si bossing, yan, kaway ka. Hop. Yan. Agila, si Agila ng Norte. Pagtadong ka. Oh, kaway, Mama Jen. Abay, taas ka na. Oh, yan, tingin. Pauwi na natin si Agila. Medyo malayo na siya eh. Nandun na siya oh. Adayon, malayo na. Di tabukan. Pauwi. Yun, tika diyan. Camera.
Pakainin natin si Mama at Paps. Kainin ko muna sila sa breakfast. Yun. Daming tao pa rin, oh. Yun. Kain kami ni Mama G. Paps. Tandaan. Luwag naman nagalis. Tugaw kan. Okay, balik na kami. Mama Jean. Ayos, Mama Jean, busog. Busog, sarap. Wala ang buffet ngayon. Order lang. Chalap, Mama Jean, dito tayo pwede. Yan ang room namin. Basta natutulbok ng babalin. Okay na, big time ka rin, Mama Jean. Sige. Nata, nakaharap. Sige, redam niya yung mama. Nagunay sa akong ito ibaba. Sige, dinat mo pa eh. Private exam yan. Ayos, man. Lock mo pang. May sariling pool si Mama Jean. Yan, yung naglaying ni Nohang karumrumor at may aglak data. Awan tao. Takay pala unag. Wen, awan timang nukat kinyam. Awan namang manganda. Manganda, awan timang nukat. Swimming nga naman. Ayos. Swimming nga naman. Si Yana. Oo. Okay, ayos. Last day. Last day. Thank you very big. Thank you, baby. Ayos. Next year, I'll see you again. Next year again. Bye, Kahuna. Next year again. Ano naman? Papalubos ti Apo. Dayayam naman eh. Piyag ka pa 100,000. Pwede mo kaya nga lang di 100,000. Wow. Rawan ang tabay 100,000 mo ah. 1,000. Dakpol din Mama Jean. Check out na tayo sa Kahuna. Tapos na ang maliligayang araw. Let's go. Check out. Yan si Moriot, yung motor natin nandito. Balikan nilang ni mamaya. Ni pare. Ang motor ko. Yan. Nabigan naman na niya. Bigyan tatlo. Video tsaka. 2, 3.